tayo nalaman mi dani kay tugnaw. Uray. Ugas kia ada siya daplin. Dari kia. Nasa? Ako sila daplinan. Ugas kia. Kamu sikot. Ikot na bokot. Uray. Bukan kagkuan doy. Lumpia. Ay, natawin mo. Dua bungkus budoy kuput-kuput. Dua. Kas budoy. Aku tuh telepon. Aku kaya. Aku ketawa jad. Ay, gedeng ko ka. Udah gua Siti pa. Lu lagi mingaw ka sang mama? Ay. Hah? Ngayon, kasi yung mama panganiwan, maganika ka. Magdito ko na ka. Ano pa uli na to? Kaya magkita na pa yung wari. Hindi mo na sila pagkilalis. Mga karudog. Kisa. Oo, biglang inahan. Yung mga hindi ka mauli na, tali ba mo? Wari, ito yung mama apa na tali mo. Sakit na nawa. Saketos, balilihan, hanupol, Alicia, Pilar. Sakit? Balilihan, hanupol, Pilar, Alicia. Naman nga alas 4:30 pud. Hadak no bahay gabi kinsa maabri. Ma, tulog biyag gabi inay kay ma. Haog mag-series? Ano gabi na may masak dyan lain. Hadak mo sa kay series ug hapon. Sakay siya yung launa, lika, doon. Kay og last trip na wa na mo sakay sunod. Marino bitaw sa una masukog mo sakay sa last mang last trip kay hindi mabriya wa na masakdan. Nila yung masak dyan. Ano ay na yung rescue kadaghan nila. Sandugay pa. Tawag palagi po. Hindi siya doon pag signal, hindi pagkatawag. A few moments later. Bukamang. Mapunta ko pa pa. Ano madungan po ito. Saan pa kasi madungan mo? Botlot na. Nga. Hulipan. Marunong. Palitan na naman po. May kunta. Ano na, ang green coat pwede kurtina ug adlaw pwede rapaw pandong. Mga mo ko tinangin na may langit na. Dana, nalaman na. Kaya may Na, takbos ni wagwak ko ako ay puti na. Dana, nalaman na. Kaya na ika. Ikaw mo Ako na naman ko maghigda, maglingkod na naman ko. Gili yung toko. Ang luwa magkuno kong blujan. Dari ko na yun ko. Ha? Dani ko na maghigda pero maglingkod. Dani naman ko maghigda pero maglingkod na naman ko. Dito ka mukha ang supos. Budoy, bubokot, muros talay. Tubar ho. Mukloy. Dami. Hindi, kauli lagi mo nganig purma. Pero bintana lang man dani kaya na may tubig. Ang kortis wa. Ikaw, di mo nga nagkagdaghan kay hadak malibang wa ibuhos. A few moments later. Sugod na alas 5 sa malagay kurente. Giging mo na mga yadan ang kuan. Wala sa mga yay. Dahil po, di ka kasang hinayhay. Pwede mga yay. Pwede po mga Ano likod kay kuan? Pwede po mga yay danag. Mamana ng imo. Dama ka hundang tali. Ibig sama ka? Maligbas ka? Kaya tigbasan pa. Ang basta ko kahoy. Ha? Ang tamras ang banda. Kada agad niya sundang. Habi kong kahoy isang lod. Okay, surutso ah. Tutuloy, sirutso. Ato lang ruy pa kuha. Nadagan lang niya pa. Habi ko mga kahoy kay isang lod. Indara. Saan kahoy sa'yo mo kaon? Tara. Ato nang kuwan tiri. Ato nang magoni. Anang madri. Nay madri dito ng tumba. Madri may guwapos mandala ka na kang madri bito na di ka na kay Mito. Kami kami ito, kami ito. Nagabali bito kay Mito ipagkabas ni Roy. Tagwat ra. Takwat na dun. Ang kay isang mandal sa ibagsuhan pero ning kuan ako ning gitib na kuno. Lajan Ano kita. mga nangabali, masalingsing ra na. Sino ko limakdaghan ko sa linsing na. Karoon nagabas rin. Gapon na may ginagkaroon ko may gabasan sa atang-atang gapon. Bulan to alam sa tugab siguro pa dun. Hindi ka to dyan nga, nagaman puti na ijahang kuan. Ang sugod ng puti gapon kay kabating, gapon na mas may giingnan. Patagbang na yun dyan na naiso.
Kad na maglangit, ngayon dyan trapo. Yung na maginang gilaban, ako na may mga labadana. Yuswasan na rin niya. Hindi, magklamo po mo, ginit na. Wala lagi tuto. Mapayagas, nay. Gas. Ugas, di ka mga plato. Kaya datigan ko ng mga palato kay pag bagyo, kadarunan. Hinihinay magong tubig. Kung wala ba ako na ito Isa? Saan ba? A few moments later. Sama ka doon, muli na ka? Magpalit mo sa ako kaya ang masura. Ulit ka na. Wanay tao. Wanay tao. Kaya sa kapalit mo sa ako. Kaya na ikaw niya, mabaho. Kadlak na ya. Tiyong na eh. Ikut sa. Dr. Ben rami nagpakuan kaway doktor sa municipal. Asawa ka rin, pero? Sakit noy? Sakit? Sakit ba? A few moments later. Kapag ko Gabriel ah? Ha? Nabayan ko Gabriel ah? Kunin mo ati upaw. Mabay na ni ati upaw. Mas marami na eh. Karga mo. Tulo. Hindi ganas nunga, balik ko na. Basta mo niyo ang gani ka, mahabog ka. Hindi makaulay galis yung kapas nunga matunog. Ay, buwak ba na? Kasi manatangkan si Budoy. Ano yung buwak na? Ay buwak! Buwak na. Hindi, mga tayo sa may tikla ba na? Inadaan. Oh, dala naman na rin. Hindi na lagi. Puro diyan. Maroy na eh. Yung mga bata, ora bilang tubig. Ay, maat ko na eh. Ati upaw, babay. Ati upaw. Babay. Ben, babay. Dato mo skuan. At bang sa braking ko pangutana. Tago, kaya ko kakubrag kwartas bangko. Yung tago. Michael? Siya pa sa langsara, lagi na kayo wapa. Tago lagi wala yung kwarta. Urintin mo kung ng bahay. Inasti ta pyramid ka, nganas. Mas kuan, kuya. Ito day. Tago na ikaw, nagnaswero dito. Makaday, inasti ta pyramid ka. Doon ah. Uniwang nastisi. Nganas pero lito. Kainis mo may ikaw. Pwede bukas mo Pedro. Naman sinaran dito gali. Kuya, di ba na? Happy na rin yung ban. Harman ka po, nga may wala yung bakir. Na, mura. Kasagilan kan. Magsinong im niya ay.
Hungag naman ngilong. Ano ba frame? To dito. Diyan ba Pas penataran. Bye. Ang kawas mo rin, labaw ng pool kahabog. No, ada kung buli mataan eh mo. Ah. To na liwat na. Ay, dagko mo sila. Ha? Mga apo. Apo to nga sa aday sa kapo. May ihatod. Postohon ni tatay. Pila mong edad, Doy? Sinanuwa mo na. Ano na? Sinalihan na naman ha. Si Budoy mo 13. 14. Karon. Mga buso Sa patahan, 13 liwas ni Along. Aw, 12 pa sa October no. November 4. O December 4. Ah, December 4. December noy? Kita-kita rin no, kay Tracy pa ko. Si Alian. Alian ang ginawagahan ginila. Ha? Hala, ina pag. Bulit iti diyan. Tagas ni Taploramida, inanganas. Carolito. Niya to na kang. Birthday ng budoy. Dan hinta mag-birthday. Di mas nuwa mo sugot. Niya to na ba ka? Kasi kapal tayo gasolina doy. Tus, wala mo si Juan. Wala mo si Pila. Ka naman ko no. Barato naman. Mara magaw. Balik tas normal. Paghabal-habal. Di na mo. Pero ni Saka. No, Wala balik pumasay. balik na nga. Sa Sintay City. Ang gasolina. Da ibalik yung pagkarbal. Natural. Grabe sin sutos karang ita 12 gapon. Bulpit. Ngayon barato naman kang gasolina. A gasolina, ni rulba ko 20, oh, 2 pesos. Ni taas dos. Dato para gusto sa Sinta City.